Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Dahil sa PNP Checkpoint Operations, 5 na katao ang patay at 45 pang arestado. Suspect sa pagpatay kay Batucabe sasampahan ng panibagong kaso. Investigasyon naman sa passport data breach, tinututulan ni GMA. Bakit? Road Board, ipinaabulis na ng Senado at Kamara. Dagdag pasahe naman hihilingin ng mga transport groups. Dengvaxia, hindi tiyak na dahilan ng ilang kaso ng pagkamatay ayon po sa DOH. GMA katig sa legalization ng medical marijuana. DFA, hindi na i-require ang birth certificate sa passport renewal. Samantala, localized peace talks sa NPA ang nais gawin ng OPAP. BUL, personal na ikakampanya daw ng Pangulo. At bagong threshold sa landslide-prone areas, ipapatupad. Albay, nakabantay po sa LPA. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Sa inyong palagay, dapat bang isailalim sa martial law ang ating bansa ngayon? Repeat ang ating itinatanong sa bayan at magiging main topic this afternoon. Sa inyo bang palagay, dapat bang isailalim na sa martial law ang ating bansa ngayon? Magandang hapon po, mga ginigiliw nating mga taga-subaybay, mga suki ng palatuntunang Kamaong Asero. Muli sabasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng ating programa. Broadcast na napapanood po sa Little News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel.
Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84. Ilan lamang po ito sa mga malalaki at giant cable firms na pinapalabas po ang Pinoy Extreme Channel kasama po ang ating palatuntunan. At syempre kasama po dyan ang 500 mahigit pang mga cable companies nationwide. Good afternoon and welcome sa ating pagtatanghal sa hapon pong ito. Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2175 and 0949-736-5000. Sa inyo bang palagay dapat bang isailalim na sa martial law ang ating bansa ngayon? Mag-comment po kayo sa ating live video at yan po ibabasahin natin bilang pagbibigay tinig sa inyo po mga damdamin. Ano po? Kasama po natin ang buong person ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po ngayon ay pinalilipad ni Clarence Andaya sa studio po ng Leader Knows Philippines at sa studio po ng Pinoy Extreme Channel. Pinalilipad naman ni Luis Aguilar. Alright, sige. By the way, 5:30 po ng hapon, telecasted po ang ating programa sa Pinoy Extreme Channel hanggang alas 6:30 po ng hapon. Happy birthday muna sa mga may birthday po ngayon. So, si Nico, yung aking panganay, advance happy birthday ulit. Baka makaligtaan ko pa, magtampo. Nasaan ba yun? Areglado. So, sige. And of course, sa iba pang mga may kumpliyanyo po ngayon, may harinawang maging masaya po ang inyong pagdiriwang at pasalamatan po natin ang Panginoon, ang may lang sapagkat you'd been given with another year of life, no? Ayan. Doon naman po sa, by the way, nakikiramay pala tayo sa pagpanaw ng airpot ng tatay ng mahal naman ni batchmate Joel Burlagdatan. Ayan. Mga naging batch po natin yan dyan sa Tabaco College. When I took political science course sa Tabaco College, pero si amigong Joel Burlagdatan ng Tabaco City ay engineering course. Ayan, engineering course siya. Pero mga barkada natin. So, nakita ko po sa Facebook na pumanaw na yung kanyang mahal na tatay. So, ang ating pakikiramay, kasama po natin ang buong pamilya ng Leader Knows Philippines at ang pamilya Dakame. Condolence din siyempre sa pamilya ni Phil Robs ng BRC. Yung kanyang stepfather ay pumanaw din kahapon. Nakakatakot pag January, maraming ganyan, ano? So, ingat po kayo, especially sa mga may karamdaman na at mga may edad na. Lalo't pag Enero po kasi after celebrations, Christmas, New Year, party dito, handaan doon, kainan dito, inuman doon. Mataas po ang kaso ng mga nahospital at mga naalanganin po ang buhay. No? So ingat po tayong lahat. Bawal po magkasakit. At pahalagahan po natin ang ating mga buhay. Alright, sige. Congratulations pala sa mga taga Olongapo City din, ano? Sapagkat finally approved na sa Congress. Tama ba yun? I was informed by former Olongapo City Mayor and Congressman James Bong Gordon Jr. that the James Gordon Day na itatakda po sa tuwing ika-17 po ng Enero ay approved na sa Kamara de Representante. So, ayun. So, kailangan na lang pong ipasa po ito sa Senado. Just in case. Sigurado naman papasa sapagkat sa Senado, nandiyan si Dick Gordon. So, congratulations sa mga namumuno po sa Olongapo City, especially sa pamilya Gordon.
that will be somehow honored by having a special day for the pioneer man who led the Olongapo City to the development they have right now. Yan, congratulations, Mayor James Bong Gordon Jr., Senator Dick Gordon, at sa mga taga-Olongapo, especially mga nagmamahal sa mga Gordon. Report muna tayo, partner Clarence. Bisitahin muna natin, panoorin po natin ang mga nangyari po sa Senado sa araw pong ito. Hahatdan po tayo ng report ni partner Jojo Sikat. Alamin natin ang mga nangyari na, paring Jo. Kumusta ang Senado ngayon na binabantayan mo 24/7? Go ahead, please. Inayuhan itong Senate Pro Tempore Rep Rector itong mga kasamang senador na maghinay-hinay sa nais na ilipat lahat itong 75 bilyong peso na pondo ng DPWH. Ayon dito kay Rector, dapat nabigyan ng pagkakataon itong DPW sa pagdalo sa budget hearing para maipakita yung kanilang list kung saan gagamiting proyektong karagdagang 75 bilyong peso na budget na kinuwestiyon nitong si Lacson. Lumabas kasi sa pagdinig na hindi may paliwanag ng DPWH kung saan nila lulustayin ang karagdagang 75 bilyong peso na pondo sa ilalim ng National Expenditure Program o NEPA. Sinabi ni Rector na hindi ito yung tipo na pabigla-bigla tulad ng nais ni Lacson na ilipat ang 75 bilyong peso na sa ibang proyekto na higit na kailangan ng mamayan. Aniya, dapat mo nang tingnan ng Senado yung paliwanag ng DPWH kung narapat bang i-realign lahat o yung ilang bahagi lamang o mananatili na lamang ito sa DPWH. Ayon kay Recto, another way of looking at it, ask the DPWH. I'm sure maraming listahan ng DPWH. Why not ask the DPWH? O sige, o 75 yan. Maybe naman yung 16, 20, bigyan natin sa yan. O yung 50. Gumawa ka ng listahan, tignan natin. Baka I'm sure meron sa listahan yung daming kailangan gawin. O kayo, gumawa kayo listahan ninyo. O i-fund natin yung iba. Remember, they submitted a 650 seating dapat. Tama? Na ginawang 480. Na ginawang 480. O di kaya lang gumawa ng 150, 120. Kasi Tama? 650 nga yun. O di tignan natin. Baka naman meron silang ideas din. Sir, another O ating kapatid, ito health, ito sa... that way, hindi significant yung drop ng budget din ng DPWH, di ba? Sir, another one. sa budget hearing naman ng DOH, siniling nitong si Senate Minority Leader Franklin Dillon na ma-realign itong 16.4 billion mula sa 75 billion peso para sa HPEP nga ng DOH na sinang-ayunan naman ng ilang senador. Sa panig naman itong si Lacson, hindi na ito mag-aaksaya umano ng panahon na tingnan pa yung listahan ng DPWH dahil malinaw aniya sa pagdinig na ngayon pa lamang nila inaayos yung list ng mga proyekto na paggagamitan ng karagdagang 75 billion peso na budget ng DPWH. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jo, sa report na yan. Actually, may statement patungkol dyan si Budget Secretary Benjamin Diokno na kapag ka daw tinanggal talaga ng Senado ang 7th controversial na inserted budget, inilusot, isiningit sa madaling sabi, Nino, bay ng mga kongresista. Kasi yung budget proposal na yan galing po sa Kamara, sa kaharian ni GMA. Ayan. Na booking ni Lacson, maraming isiningit. Kumbaga sa ngipin, maraming tinga. Nakita ni Lacson. Binusisi. Yan. Suma total, 75 billion pesos na, itong mabigat, na hindi alam ng DPWH na meron sa kanilang nakasingit na ganung halaga po ng budget. Ayan. Hindi alam ni Mark Villar eh. So therefore, hindi po yun galing sa kanila. Ayan. Ang mabigat dito ganito. May pahayag po si Benjamin Diokno na kapag ka daw inalis ng
Senado ang 75 billion peso. Pagkalaki-laki po ng perang ito, ha? Super laki ng perang ito. Billion. 75 billion pesos. Pero para sa kanila, parang pinaglalaroan po lamang. Ang sabi ni Benjamin Jokno, marami daw mawawala ng trabaho kapag inalis yung 75 billion na pesos na inserted budget na para bagang ang dating kay Lacson ay illegal! Illegal eh. Sapagkat hindi nga maipaliwanag po ng ahensya na nilagyan. Paano nga naman maipapaliwanag ng ahensyang siningitan, kumbaga, para baga sa airport, siningitan ka ng drugs, hindi mo mapaliwanag talaga. Hindi mo alam kung sino nagsingit eh. Yeah, nagsuksok. Nakakaalam yung mga nagsabwatan po sa kamera. At tila ay talagang karamihan po sa mga kongresista ay nag-usap-usap para ilusot po talaga yan sa kamera at saka bahala ng Senado kung palalagpasin or buburikiin or bubulatlatin. Di ba ba? Ayan. So, ang tanong ko kay Benjamin Jokno, sino ang mawawala ng trabaho? Yung mga nangungumisyon? Sino kaya? Sige. Right. So, sige. Alright. Marami pa tayong pag-uusapan. By the way, ang ating tanong ulit ngayon, mga kaibigan, ay... Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa inyong palagay, dapat bang isailalim na sa martial law ang ating bansa ngayon? Mainit na usapan ito, ha? Mamaya, mga kaibigan, may mga kakausapin po tayong mga may talinong tao patungkol po sa batas. Standby po kayo sapagkat ang usapin pong ito ay hindi po basta-basta. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas lamang po ng ilang importanteng mensahe. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Sa panahon ng trahedya at kalamidad, dapat mas matibay ang ating pagkakaisa na maipadama ang malasakit sa kapwa. Tulungan po nating makabangon ang mga nasalanta ng flash floods at landslides na ikinasawi ng 15 katao at 6 pang nawawala sa Tiwi Albay. Magsama-sama po tayo sa Mission Tabang Tugang, a fundraising campaign of Little News Philippines for the victims of Typhoon Usman. You may send your cash donations to BDO Savings Account name Errol Dacame with account number 103-700-46323. Ang Mission Tabang Tugang ay sa pakikipagtulungan ng Montalban Bonsai Society, Heroes Alliance, PMI, United Gold Sports at MCVO. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.